sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Jay's Secret File. Si Jay na taga Quezon Province nag-aral mag-hack ng account para makakuha ng ebidensya laban sa kanyang quote-unquote asawa/partner. Tinuring niya ang partner niya na si Ira as a wifey, pero anong ginawa nito? Nakipaghiwalay sa kanya, niloko siya, pinagpalit sa lalaking may asawa't anak na. Boom! So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni John Rick Sulte. Good afternoon, DJ Rocky. Grabe ang sakit ng ginawa ng babae kay kuya. Lahat ibinigay na sa kanya at ilang beses pang pinatawad. Basta sabi ko lang, hindi lang mga lalaki ang kayang magloko. Babae rin, mas grabe pa minsan. Pero hindi lahat naman ng mga tao ay manloloko. Sa akin lang, naranasan ko dahil umasa ako't naloko ng isang babae. Kaya, Kuya Jay, iwan mo na lang yang si Ira dahil hindi siya karapat-dapat sa pagmamahal na ibinibigay mo. Yun lamang po, DJ Rocky. Salamat. Pabati po ang Ilayang San Isidro, Liliw, Laguna at Sulte family. Uy, thank you so much. Hindi niya raw deserve ang love na ibinibigay mo. Ito pa sabi ni G. Yumol. Shoutout po, happy birthday sa anak kong si Sofia Micaela Yumel watching and listening from Pateros. Hello din sa pinsan kong maganda na si Ate Thea. Nakita ko siya watching din sa'yo dito sa social media. Uy, thank you. Ito pa sabi ni Danilo de la Cruz. Stupidity in love is like pouring gasoline on a fire because sometimes love has the power to make us act stupidly, but it's up to us to rise above it. Remember, a person that doesn't love and respect herself doesn't know how to love and respect others. You deserve someone who will love you more. True Hearted Tuesday, Miss DJ Rocky. Sana all exclusively dating. Ayun. Thank you, Danilo R. de la Cruz. Totoo, ang katangahan sa pag-ibig ay parang pagbuhos ng gasolina sa apoy. Ito naman sabi ni Charles Sancho, para sa nakipaghiwalay kay sender dahil meron ng bago pero pamilyadong tao, girl, home wrecker ka, alam mo ba yorn? Wala ka man lang awa kay sender tapos hihiwalayan mo. The audacity kong ganon. Ang tawag ko dun the acidity. I think sender, kaya mo magawang manghack ng account para may pruweba ka sa tulong ng asawa. Nakakagalaite or kaya mo nagawa. Hindi pala kaya. Nakakagaliite lang dahil sa ex-partner mong nagdesisyon ng mali. Hoping for recovery para sa iyo kung ano man ang naging sakit mo, sender. By the way, maraming hackers sa panahon ngayon and under pa ng gobyerno. Salamat. Grabe talaga. Ito pa sabi ni Bernard Laurejas. Yung iba, ang sinasabi nila, hahanapin ang sarili, pero iba pala ang nahanap. Ako rin, pag nag-cheat sa akin once, never ko na yung accept ulit. Kasi once a cheater, always a cheater. Tulad nga ng sabi ko kahapon sa secret file mo, take time, choose wisely para hindi magkamali o masaktan. Basta ako sa iyo lang. Kung talagang mahal mo ang isang tao, kontento ka lang sa kanya. Hindi mo kailangan maghanap ng iba. At hindi mo kailangan maghanap ng kakulangan sa iba ng partner mo. Piliin mong maging masaya, don't give up. Watching from MGM Resort and Function Hall, Mabalacat, Pampanga. Salamat, DJ Rakatera. Totoo. Bakit naman kasi hinahanap ang pagkukulang sa iba? Ito pa sabi ni Mark Bautista, aka Big Brother. Take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sa lahat ng Lincoln Secret Files. Para sa ating letter sender. Grabe naman. Grabe naman. Yan na lang marireact ko doon kay ate.
Talaga nga naman, mas masakit pa na manakit ang babae kaysa mga lalaki na naglolo. Well, isa lang ibig sabihin yan sa ating letter sender, hindi siya deserve para sa'yo. Kaya ako sa'yo, boy, dami pa dyan, marami pa dyang isda, mamingwit ka na lang at talagang sisiguruhin mo na lang na kapag nabingwit mo siya, masarap siya, hindi siya masyadong matinik. Ganun na lang, hindi mo siya deserve. Okay? Kapatid sa Tropang Secret at sa Team Rocky Tears. At happy birthday ulit sa'yo, DJ Rocky, in advance. Kaya naman, DJ Rocky, salamat. Nasa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Hindi mo deserve yung Ira na yun. Imaginin mo na lang, Jay. Nagkasakit ka. Anong ginawa yun nung may sakit ka? Well, sinabi mo naman sa kanya na may sakit ka nung una na nagkaroon ka ng sakit. Tapos, feeling ko, sinamahan ka naman niya. Pero yung tanong, inalagaan ka ba niya? Nagmalasakit ba siya ng tunay sa'yo? Nung pangalawang beses na nagkasakit ka, hindi mo sinabi sa kanya. So, paano naman niya kasi talaga malalaman kung hindi mo naman sasabihin? Pero, naramdaman mo ba na may malasakit siya sa'yo? Or baka talagang one-sided na ito from the very beginning of your story? Hindi mo lang masyadong nahalata o napansin dahil nabulag ka sa pagmamahal mo sa taong ito. Anyway, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. At maraming nagsasabi na, Jay, hindi mo naman talaga deserve yung ganunin ka. Alam ko masakit, maloko. Alam ko masakit na ipagpalit. Lalong-lalo na yung ipinagpalit sa'yo. Alam mo namang pamilyadong tao. Alam mo yung may sabit. Mabuti sana kung ipagpapalit ka dun sa walang sabit. Kaya alam may sabit yung ipinalit. Pero check natin yung itsura. Baka naman kasi hindi mukhang butike. Ganyan. Baka ikaw yung mukhang butike. Ganyan. Or baka naman magaling sa mga words yung ipinalit sa iyo kaya nahulog talaga yung loob ni Ira. Pero kahit ano pa yung comparison natin between the both of you nung ipinalit saka ikaw na original, wala na. Wala ka nang magagawa pa but to accept and move on. Mahirap pero hindi imposible. Mahirap pero hindi imposible. Alam ko na gusto mo na sana mapabuti yung kalagayan ng ex mo. Kaya lang, yun na yung choice na pinili niya sa buhay niya. Alam ko na tinulungan mo yung asawa nung mismong lalaki ni Ira nung ipinalit sa iyo para maging maayos sana sila ng pamilya niya. Kasi hindi kaya ng konsensya mo na maging kabit si Ira. Or baka naman dahil sa sama lang talaga rin ang loob mo. Kaya tinulungan mo yung misis. But either way, you have to focus on yourself. Kasi pansin mo ba, parang lagi mong iniisip yung kasiyahan ng ibang tao. Paano ka naman? Asan ka? Asan yung pagmamahal na ibinibigay mo sa sarili mo? Or sige nga, i-rate mo nga 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. Rate mo nga yung pagmamahal na ibinigay mo sa sarili mo nung panahon kayo ni Ira. O lahat palabas. Lahat ibigay kay Ira. You've done so much for this person. You had a good relationship with this person. I mean, you gave your best. Hindi pala best relationship yung kay Ira. I mean, in the best possible way na pwede mong
ano mo yun, ibigay, i-offer, ipakita sa taong to. Ibinigay mo na eh. So sana this time, ikaw naman, sarili mo naman. Sarili mo naman. Bata ka pa, 23 years old ka pa lang. Ang dami pang pwedeng mangyari sa buhay mo. Biruin mo, nakakapanghak ka nga ng account eh. Imagine mo na lang kung mga bank account yung nahahack mo. O, edi tiba-tiba ka nun. Charot lang with the rot. Siyempre, huwag tayong gumawa ng kasamaan, ng mga kamalian sa buhay kasi may karmang balik yan. So, isipin mo ngayon yung sarili mo. Drop mo na yung pag-iisip kay Ira na kumusta na kaya siya, nakipaghiwalay na kaya siya dun sa ipinalit sa iyo, kabit pa rin kaya siya ngayon. Drop mo na, hayaan mo na siya dun. Focus on yourself. Focus on your healing. Focus moving forward. This time, ibigay mo naman yung pagmamahal na nararapat para sa sarili mo. Discover new things. Maglagay ka ng mga activities sa buhay mo na kahit papano makakapagbigay ng kasiyahan sa buhay mo. Maging masaya ka sa sarili mo. And eventually, the right person at the right situation and at the right time will come. And that person will just add extra happiness in your life. That person will not be your happiness, but that person will add extra happiness. Naks naman. Kasi ikaw, masaya ka na on your own. Tapos kapag dumating siya sa buhay mo, masaya kayo parehas. At sana ay matagpuan mo siya. Huwag kang mawala ng pag-asa. Darating din yan. Okay? Sa lahat po ng mga kabisyo natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Rocky, and you are listening here sa Station Feel Good, Feel Good, Feel Good. 90.7 Love Radio. This is Jay's Secret 5.